Hey dolls! Today we are here in Dino Island! There's a T-Rex! We are off to the Dino Island. Dalang pa kong ayos. Mga pogi kong pamangkiyan. And Kuya! Hello! We're here! Malabo, di ko nasa parking pa lang. Let's go! Hi! Hi. Gian! King! Yellow gay ako. Hindi ako. Kuya, say hi! Hello! Meron akong
Ayan, hindi na kami nakapag-vlog pagdating kasi dumiretso na kami. Here's my pamangkin, King! Go, Pogi! Soy, Kuya! Ayan, nagano na kami. Dumiretso na kami kasi para habang konti pa tao. Pogi! Ayan, dumiretso na kami. Oh! Oh!
Oh! Oh!